Narito ang preview ng Lenovo V7 Plus Dash Camera. Ang Lenovo V7 Plus ay touchscreen HD or high-definition dash camera. Tinatawag din itong mirror car camera. Ang Lenovo V7 Plus ay may screen size na 10 inches. Ito ay gumagamit ng IPS touchscreen. Ang video resolution ay 1080p. Ang video format ay AVI. Ang photo format ay JPEG. Ito ay may 170 degrees wide-angle front camera at 140 degrees wide-angle rear camera. Ang front view camera ay 1080p at pwede ring ibaba sa 720p para makatipid sa space. Ang micro SD card storage ay 8GB, up to maximum of 64GB. Sa audio aspect, ito ay may built-in microphone at 1-watt speaker. Ito ay may working voltage or current na 5 volts. Ang operating temperature ay 20 to 70 degrees Celsius. Abangan ang video unboxing at actual trial ng Lenovo V7 Plus.